daw ni pagkong daga mga pag-edad o 16 anyos ang tutoy niya di sagdag tubig. Ito si ni nilay si ni oh tawa dahil oh mga tanong yan ni play the noon sir play the noon sir sir kakadiin ka sir oh chicks oh chicks balloon wow tutok na kani ni man man to namang guys eh shout out ko ni Kaba